Nagsagawa ng surprise drug test ang Philippine Drug Enforcement Agency Bicol at Land Transportation Office Bicol sa ilang public transport driver sa Legazpi Grand Terminal sa Legazpi City at Bicol Central Station sa Naga City simula alas 8:30 kaninang umaga hanggang alas 12:30 ng tanghali. 193 drivers ang isinailalim sa drug test kung saan 10 ang nagpositibo. 5 sa mga ito ay bus drivers, 1 ang UV Express driver at 4 ang tricycle drivers. Ayon sa tagapagsalita ng PIDEA Bicol na si Carlo Fernandez III, ipapadala sa Maynila ang samples ng mga nagpositibo upang isailalim sa confirmatory test. Pansamantala ring kinumpiska ang lisensya ng mga ito habang inaantay ang resulta. Urine sample na binigay niya, we will send it to Manila for confirmatory para ma-sure lang po talaga natin na sa laboratorio na mismo gagawin kasi dito may makeshift lang tayo, drug test kit lang ang ginamit natin. So, yung license niya naman, you hold muna ng LTO at isusoli na lang sa kanya once siguro kung nagpa-rehab siya or mapakita niyang hindi na siya gumagamit ng drugs. But for him, he is free to go, hindi naman siya po madidetain. Nilagyan naman ng stickers na fit for driving ang lisensya ng mga nagnegatibong driver tulad ni Tatay Ramil ng lungsod ng Legazpi. Mahalaga siyempre. Importante to. Kasi sa ngayon kasi ang mga driver ngayon parang hindi mo na maintindihan. Kaya kailangan talaga ng drug test. Bahagi ang aktibidad sa harabas ng PIDEA Bicol at Oplan Biyaheng Ayos ng LTO Bicol na layong matiyak na ligtas ang mga biyahero ngayong Semana Santa at summer vacation. Sa tulong-tulong po, mga iba-ibang agency, ayan nga po ang mga programa na ginagawa natin. At as of now po, sa mga fino-focus natin ngayon ay yung mga ports. So, talaga binabantayan po natin. Kung nakita niyo po nga kanina, may K9 unit po tayo dito. Samantala, bukod naman sa drug testing, nagsagawa rin ng vehicle inspection ang mga tauhan ng LTO. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.